yung 12.3 voltage. So may problema ito guys sa ating DC-DC. So ito yung negative guys sa ground. Ayan. Okay. Hindi siya maka-andar guys kasi ang charging system niya kasi sama doon sa PSG. Ayan guys, yung kanya po natin ito. Okay na yung charging. So ano pa yan guys? So ayan, ito na natin guys. Guys, ganyan para iwas tayo na magkaroon ng surge. Okay. So dito naman tayo sa 46.5 volts. Na guys, nasa 11 volts lang. Dito naman tayo guys. So ayan, guys kasi napunta tayo sa history na